Amlasashamarla Rashos, Athal the Baria Thora Hazaf, Hakhathubim Basapar Hazal, Yara Athasha Manachbad, Wahanara Hazath Yao ala Echa, Wahapala Yao Ath Machathaka. Do we say goodbye? Refuse to question why. I've decided to say I'm sorry, so lie, pretend that you're okay. Ang Tetragrammaton. Ano ang tamang pagbigkas sa pangalan ng tinatawag nating Diyos? Gaya ng pangalang Masha, malamang ilan sa inyo ay nagtataka kung sino itong Yao Tzachak, sino itong Yao Rakab, at sino itong Yao Sharal, na paulit-ulit kong binabanggit. Ang mga ito ay theophoric names. Ibig sabihin, ang pangalan ng Diyos ay dinugtong sa pangalan ng tao. Kada mabibigkas ang theophoric names, ang pangalan ng Diyos ay nababanggit rin. Ang pangalang ibinigay ni Abram sa anak niya kay Sarah ay kilala bilang Isaac, dahil ang mag-asawang Abram at Sarah ay tumawa dahil sa sinabi ng Diyos na magkakaanak pa sila kahit matanda na sila. Ang parte ng pangalan ni Isaac na may meaning na laugh o tawa ay ang Hebrew word na tzakha, na naka-spell ng may tatlong letra na tsa, kha, at ka. Ang unang letra sa pangalan niya ay naka-prefix, ay ang unang letra ng pangalan ng Diyos. Hindi ito ang word na he na sinasabi ng mga ignoranting claim lang ng claim. Ang ibig sabihin talaga ng pangalan ay Yao laughs o tumawa si Yao. Dahil sa bandang huli, si Yao naman ang tumawa ng magkaanak ang matandang mag-asawang nag-alinlangan sa kapangyarihan ng Diyos. Walang mahirap para sa Diyos. Ngayon naman, si Yao Tzachak ay nagbigay ng pangalan sa bunsong anak niya ng pangalang Yao Rakab. Ito ay dalawang salita. Ang unang letrang Ya ay ang unang letrang pangalan ng Diyos. At ang word ng Rakab ay nangangahulugang to supplant or to overtake and overpower. Sa Genesis 25 mababasa natin na si Yao Rakab ay lumabas sa sinapupunan na hawak-hawak ang sakong ng kambal niyang si Rasho, o mispronounce bilang Esau. Ito ang unang sinyalis ng propesiyang binigay sa magulang niya sa Genesis 25 verse 21 to 23, na ang mas bata ay magiging isang bansa na magiging master ng mga lahi ng panganay na si Gasho. Ang pangalan ng mas bata ay Yao Rakab at ang kahulugan ay Yao supplants o si Yao ang tagapagtustos, dahil ang Diyos ang nagpababa kay Gasho at nagtaas sa mas bata. Si Yao Rakab naman ay binigyan ng panibagong pangalan. Mababasa sa Genesis 32 na si Yao Rakab ay inatake ng anghel ng Diyos at sila ay nagbunuan o nag-wrestling. Nang mahirapan ang anghel sa pagkikipag-wrestling kay Yao Rakab, hinampas niya ang balakang ni Yao Rakab at nadislocate ang buto nito. Pero sa kabila nun ay nagtagumpay pa rin siya. Hindi niya pinatakas ang anghel hanggat hindi siya binabasbasan. Kaya naman nung binasbasan siya ay binigyan siya ng bagong pangalan. Ito ay ang Yao Sharal na binubuo ng tatlong salita, na ang literal na kahulugan ay Prince with the God Yao o Prinsipe ng Diyos na si Yao. Ang unang letrang Ya ay ang unang letra ng pangalan ng Diyos. Ang pangalawang salita ay ang Shar na nangangahulugang Prinsipe o Pinuno. At ang pangatlong salita ay ang Al na nangangahulugang Diyos. Ang mga pangalang ito ay mahirap bigkasin para sa mga taong sanay sa Greek at imposible din isulat sa Greek. Ang pangalan din ng Diyos ay binibigkas sa pangalang ito. Kaya naman ang mga converts na gumawa sa Egypt around 200 BCE ng Greek translation ng Hebrew Bible, which is yung Septuagint, ay hinelenize ang mga pangalan para hindi mabigkas ang pangalan ng Diyos. Ang Hellenization ay paraan ng ginagawa nila sa mga pangalang hindi naman Greek, pero gagawin nilang mala-Greek at lalagyan din ng mga Greek grammar para madali nilang mabigkas. Ang pamahiin na bawal banggitin ang pangalan ng Diyos ay nagmula sa Egypt sa mga Hellenized Jewish converts na siyang pina-OA ang tunay na kataga tungkol sa pangalan ng Diyos matapos ang pagkawasak ng Jerusalem o Jerusalem at pagkakawatak-watak ng mga Israelita noong 70 AD. Ang mga converts na leaders ng Jewish community noong 200 AD ay pinagbawal ang pagbigkas sa pangalan ng Diyos. Ang Masoretic at Rabbinic form ng mga pangalang ito, nag-refer sila na sobra sa Greek. Pero ang impluensya ng mga Canaanites na naroon pa rin. Ang E vowels sa pangalang Yitzhak at Yisrael
ay purong Canaanite. Ang sounds na ito ay na-preserve ng mga Masoretes sa pamamagitan ng paggamit ng chirik vowel point sa ilalim ng letrang Yod. Ang letrang Ba ay naging V na siyang alien sa Ancient Hebrew. Canaanite ito. Wala ring long O vowel sa pangalang Yaorakab sa gitna ng dalawang huling letra. Hindi naman ito Yaorakub. Pero para ma-preserve ang Canaanite dialect, ang mga Masoretes ay gumamit ng cholam vowel dot sa ibabaw ng letrang Kof. So ang O vowel ay nagbigkas. Ang letrang Ra na tinatawag bilang ayin ngayon ay isang A vowel sa version ng pangalang Yaorakab. Pero ito talaga ay guttural. Ayon sa mga rules, vowel marker lang ito kung hindi first letter ng Hebrew words. Ang pagpapalit nito sa A vowel ay pinabulaanan din ng mga scribe seals ni Yaorakab Har. Ang Egyptian pharaoh na to ay may kaparehong pangalan ng kay Yaorakab na siyang nabuhay ilang panahon lamang matapos ang pagkamatay ng patriarch si Yaorakab. Ang four-arm hieroglyph ay ginamit sa Egyptian spelling ng pangalan niya at letter Ra naman sa Hebrew spelling. Ang mga Egyptologists ay prefer na bigkasin ang pangalan niya na Yaakov, pero isa lamang itong panghuhula. Walang vowel letters na nakasulat sa Egyptian spelling, so pinaglalaban namin ang pagbigkas sa pangalang wala namang vowels na nakasulat sa Egyptian spelling na to ay Yaorakab. Ang letrang Sha ay ginawang S gamit ang Masoretic vowel point na inilagay sa kaliwang bahagi ng letrang Shin, kaya ito na ay Sin. Sa tatlong theophoric names na ito, ang bawas na spelling ng pangalan ng Diyos lamang ang ginamit at hindi ang full spelling. Pero sa Masoretic at Rabbinic tradition, ipinagbabawal na banggitin ang pangalan ng Diyos. Kaya naman ang lahat ng theophoric names ay mispronounced sa Masoretic vocalization system. Ang kilalang pamahiin na ito ay mahahanap lamang noong 1st century CE sa Egypt na ginawa ng Hellenistic Jewish convert and philosopher na si Philo. Ang tunay na isinulat ni Philo ay, hindi mabibigkas ang kahulugan ng pangalan ng Diyos. Pero pina-OA nga ng mga Jewish converts sa sinabing, hindi pwedeng bigkasin ang pangalan ng Diyos. Hindi ito isang tunay na Hebrew tradition. Ito isang late Hellenistic distortion ng Hebraic customs. Pero nakasurvive pa ito sa Rabbinic Jewish tradition. Mayroong 4 na uri ng bawas na spelling ng Tetragrammaton. Una ay ang Protogrammaton. Ito ay isang letra na Ya mula sa Tetragrammaton. At ito ay pwedeng prefix and suffix sa personal na mga pangalan. Pangalawa ay ang Deuterogrammaton. Ito ay ang dalawang letrang Ya at Ha mula sa Tetragrammaton. At ito ay pwedeng prefix and suffix sa personal na mga pangalan. Pangatlo ay ang isa pang Deuterogrammaton. Ito naman ay ang dalawang letrang Ya at Wa mula sa Tetragrammaton. At ito ay prefix lamang sa personal na mga pangalan. At ang pang-apat ay ang Trigrammaton. Ito naman ay ang tatlong letrang Ya, Ha at Wa mula sa Tetragrammaton. At ito ay pwedeng prefix o suffix sa pangalan. Sa tuwing ang Hebreong sanggol ay may papanganak, ang mga magulang ay may isang pwedeng pagpilian sa mga 4 na nakalista rito. Kung papaano nila ay kakabit ang pangalan ng Diyos sa pangalan ng anak nila. Hindi ito mga nickname ng Diyos na binibigkas ng 8 hanggang marami pang klase ng pagbigkas. Ang lahat ng 4 na ito ay pare-pareho lang ang pagbigkas. Yao. Pero nag-iisip ka ngayon, malamang, kung papaano ka posible yun lalo na kung ang isang tao ay nagsasabing ang kaisa-isang vowel na hindi sinusulat sa Ancient Hebrew ay ang most common inherent A vowel. Ang dahilan ay dahil sa ito ay hindi pangkaraniwang salita. Ito ang tamang pangalan ng Diyos at bawal baguhin ito sa nickname gaya ng Tom for Thomas, Tim for Timothy, or Will for William. Ang pangalan ng Diyos ay ibang-iba kumpara sa pangalan natin. Binabawasan lamang ang pangalan ng Diyos kapag ikakabit sa personal na pangalan. Pero ang pagbigkas ay hindi nagbabago. Hindi rin ini-spell ng full spelling ang pangalan ng Diyos. Walang Yahu, Yeho, Yo at Ya. Hindi binabanggit ng ganyan ang pangalan ng Diyos. Ang mga yan ay ilusyon lamang na ginawa ng Masoretic vowel pointing system. Ngayon, maraming Hebrew camps ang naka-realize na ang Masoretic vocalization ay hindi ang tunay at maling-mali. Kaya gumawa sila ng sarili nilang Hebrew at binabanggit ang mga bawas na spelling ng pangalan ng Diyos bilang Yaha, Yawa at Yahawa at marami pang iba. Pero lahat ng yan ay mali. Ang Diyos ay walang nicknames, may mga title siya. Pero hindi 8 million na iba't ibang klase ang pagbigkas sa pangalan niya. Meron lamang isang paraan para sabihin ang pangalan niya.
Kahit pa binabawasan mo ang spelling dahil kinakabit mo sa pangalan mo o sa pangalan ng anak mo, ang pagbigkas ay hindi nagbabago. Hindi rin kinakabit ang full spelling ng Tetragrammaton dahil nga magko-commit ka na ng blasphemy nun. Kaya naman maingat ang mga ancient Hebrews noon at ginagamit na lamang ang bawas na spelling. Pero hindi nila binago ang pagbigkas dito. Ulitin ko lang, ang pangalan niya ay binabawasan ang spelling para ikabit sa pangalan ng tao, pero hindi kailanman binago ang pagbigkas. So ano naman ang patungkol sa pangalan na Yah? Ang salitang Yah ay lumabas ng 49 different times sa Hebrew Bible. Hindi ito proper name. Ito ay isang title na ginagamit lamang ng kataas-taasang Diyos at ang kahulugan nito ay walang hanggan. Hindi ito abbreviation o bawas na spelling ng pangalan para maging isang nickname. Kung nickname ito ay banal at hindi pwedeng ikabit sa pangalan ng tao dahil blasphemy yun. Para patunayan na hindi ito nickname, tingnan natin ang Yeshayahu 12 verse 2 o kilala bilang si Isaiah. Hana, al Yahshua say, Abtach wala apachad, Khil Ghaze was amrath, Ya, Yao, wa Yaile le Yahshua. Narito, ang Diyos ay ang aking kaligtasan. Ako ay magtitiwala at hindi matatakot sapagkat ang aking kalakasan at ang aking awit ay ang walang hanggan, si Yao, at naging kaligtasan sa akin. Kaya naman, kung may magsabi sa inyo na ang Yah ay isa pang pangalan ng Diyos o abbreviation lamang daw ng pangalan niya na 4 na letra, kailangan mong sabihan sila na mali iyon at ipabasa mo sa kanila ang Yeshayahu 12 verse 2 sa Hebrew at tanungin mo sila kung ano ang kahihinatnan ng sinasabi nila kung totoo man ito. Ang Yah ay isang title, pero ang Diyos lamang ang kaisa-isang gumagamit nito dahil siya lang ang nag-iisang walang hanggan. Kagaya na lamang ng title na POTUS, iisang tao lang ang gumagamit nito. Ang Diyos ay maraming titles, gaya ng A, which means I will be, Adonai, which means Lord or Master, at Alaim, which means God. Pero meron siyang nag-iisang pangalan, at iyon ay pwede lamang maibigkas sa ikaisa-isang paraan at wala nang iba pa. Ito ang patunay na ang bawas na pangalan ng Tetragrammaton ay binibigkas na magkakapareho. Hindi ito nagko-contradict unlike sa pointed Masoretic Hebrew text na pinaniniwalaan ng karamihan. Ang 8th century BCE Assyrian inscription na ginawa ni Tiglath-Pileser III, pinapaliwanag ang mga tribute na ginawa ng hari kagaya ng Hebrew king na si Ahaz at ng iba pang mga hari. Malalaman sa tekstong ito na ang tunay na pangalan ni Ahaz ay hindi Ahaz. Pinaikli lang niya ang pangalan niya at ginawang Ahaz sa pamamagitan ng pag-alis ng theophoric element sa umpisa ng pangalan niya. Pero ang Assyrian scribes ay gumamit ng full name noong inire-record ang submission niya kay Tiglath-Pileser III. Ang Akkadian language ay gumagamit ng cuneiform script na siyang isinusulat gamit ang instrumento ng pagsulat na tinatawag na stylus. Ang unang sign na ginamit ng mga Assyrian scribes para isulat ang pangalan ni Ahaz ay ang sign IA na nagpuproduce ng syllable na Ya. Ang next sign ay naka-color red ay ang O vowel. Pero ang Akkadian ay walang ganitong tunog sa wika nila. So gumamit sila ng sign na AU or U para sa vowel na ito. Ang pangalan ng hari at ang pangalan ng kanyang bansa na siyang nasa second cuneiform script ay parehong nasisimula sa pangalang Yao. So ang nakalagay sa teksto ay Yao Chazi o Yao Da. O para sabihin ng tama sa Hebrew, Yao Achaz o Yao Da. Si Achaz ay isa sa pinakamalalang hari o mismong ang pinakamalalang hari sa kasaysayan ng mga Yahusharale o Israelita. Nireject niya ang Diyos at sumamba sa mga Diyos-Diyosan. So hindi na nakakagulat na malaman kung bakit niya dinilit ang pangalan ng Diyos mula sa pangalan niya. Pero nung maging alipin siya ng hari ng Assyria, ang mga Assyrians ay gumamit ng full name ni Achaz nung magtitribute na siya kay Tiglath-Pileser III. Mapapansin na ang letrang Ha sa pangalan ng Diyos ay silent. Kung marinig lamang ito ng mga Assyrians na binibigkas ng Hebrews ang pangalang Judah bilang Yahawada, Yahwada, Yahuda at iba pa, isusulat nila ito ng tama dahil may H sign naman sila sa Akkadian. So ang katotohanan na hindi sila gumamit ng H sign dahil wala silang narinig na H sign at ang pangalan ay ang pruweba na wala silang narinig na H. So ang tamang pagbigkas sa pangalang Judah na Yehuda sa Masoretic Hebrew ay Yaoda talaga. At ang Joahaz naman o Yoahaz sa Masoretic Hebrew ay Yaoahaz.
Wala ring narinig na W sa pangalang Yaoda at Yaoachaz, kaya naman mali ang pagbigkas na Yahawada at Yawaachaz. Ang W sa Hebrew ay long O vowel kung hindi first letter ng isang salita. Kaya ang pangalan ng Diyos ay Yao, hindi Yahawa, hindi Yawa, hindi Yahweh, hindi Yahuwa, hindi Yahu. Ang mga Syrians ay narinig ang Yao nung binigkas ito ng mga ancient Yausharal. Ang royal name na mispronounced bilang Jehu sa panahon ngayon ay naka-spell ng single letter Ya bilang prefix proto-grammaton. Prefix proto-grammaton, ibig sabihin, ang bawas na version ng tetragrammaton na isang letra lamang ay tinatawag na proto-grammaton or one letter, at ito ay nakaunlapi sa pangalan ng hari. Ang tamang pagbigkas dito ay hindi Yehu, hindi Jehu, ito ay Yaoho. Ito ang pinagsamang pangalan ng Diyos na Yao at ang third person pronoun na panglalaki na Ho, which means he. So ang kahulugan ng Yaoho is Yao is he. Ito ang kasagutan sa katanungang sino ang Diyos? Ang sagot ay Yao is he. Wala ring pangalan na nag-exist noon bilang Abijah or Abijah na siyang nakaspell ngayon sa King James at iba pang English version ng Biblia. Ang pangalan ng hari ay nakaspell sa dalawang paraan sa ancient Hebrew. Ang unang paraan ay ang pangalang Ya at Ha bilang suffix deuterogrammaton. Suffix deuterogrammaton ay nakahulapi ang deuterogrammaton o 2 letters na parte ng pangalan ng Diyos. Ang pangalawang paraan ay may spelling na Ya, Ha at Wa. Ito ngayon ay suffix trigrammaton. Suffix trigrammaton ay ang 3 letra na parte ng pangalan ng Diyos ay nakalagay sa hulihan ng kanyang pangalan. Pero magkaiba man ang spelling, magkapareho lang din ang pagbigkas nila. Ab-Yao, Ab-Yao, Yao is father. Ang Ab-Yao ay hindi talaga ang pangalan ng hari nung pinanganak siya. Ang tunay niyang pangalan ay Abem, hindi Abijam or Abiyam. Abem. At ang kahulugan nito ay father. Ang pangalang ito ay hindi theophoric name. Ang last 2 letters na Ya at Ma ay ginagamit para gawing plural ang mga Hebrew words or para mang-emphasize. Kaya naman ang Abem ay hindi fathers bilang plural in numerical form. Ito ay father in a singular pero in-emphasize ng majestic plural. Ang pangalan ay isang pantukoy sa Diyos na siyang isang supreme father. Kaya ipinapahayag nito na kalaunan ay inadapt ni Abem ang pangalang Abyao, which means Yao is father. Ito ay mas specific. Ang pangalan ng propeta na kung saan karamihan ay na-mispronounce ito bilang Jeremiah ay nakaspell ng magkaibang paraan sa ancient Hebrew. Ang unang paraan ay nakaspell ng Ya at Ha bilang suffix deuterogrammaton kung saan ang tetragrammaton ay binawasan at kinabit sa pangalan ng propeta kagaya lang din sa pangalan ni Yaoho, Abyao at iba pa. Ang pangalawang paraan naman ay Ya, Ha at Wa bilang suffix trigrammaton. Ang dalawang form na ito ay pareho lang ang pagbigkas. Ito ay Yaram Yao, Yaram Yao, which means Yao will lift. Ang isa pang mispronounced royal name ay ang pangalan ng Hebrew king na si Joram or Jehoram. Ang pangalan niya ay nakaspell ng dalawang magkaibang paraan sa ancient Hebrew. Ang unang paraan ay ang Ya at Wa na siyang isang prefix deuterogrammaton. Ang pangalawa ay ang prefix trigrammaton na Ya, Ha at Wa. Ang dalawang ito ay pareho lang ang pagbigkas. Yaoram, Yaoram. At ang ibig sabihin nito ay Yao is exalted. Ang tamang pagbigkas sa panganay na anak ni Abram ay hindi Ishmael. Ito ay Yao Shammai Al. At ang ibig sabihin nito ay Yao is the God who hears. Ang pangalan na palagi nating nami-mispronounce na Judah or Yehuda ay nakaspell ng dalawang magkaibang paraan sa ancient Hebrew. Ang unang paraan ay ang Ya at Ha na isang prefix deuterogrammaton. Ang pangalawa ay ang prefix trigrammaton na Ya, Ha at Wa. Ang dalawang ito ay pareho lang ang pagbigkas. Yaoda, Yaoda. At ang ibig sabihin nito ay Yao is praised. Ang pangalan na palagi nating nami-mispronounce bilang Joseph or Yosef ay nakaspell din ng dalawang magkaibang paraan sa ancient Hebrew. Ang una ay ang prefix deuterogrammaton na Ya at Wa. Pangalawa ay ang prefix trigrammaton na Ya, Ha at Wa. Ang dalawang ito ay pareho lang binibigkas. Yaosap, Yaosap. At ang ibig sabihin nito ay Yao added.
Wala ring pangalang nag-exist noon bilang Joahaz, Yoahaz, Jehoahaz, at Yehoahaz. Mispronounce lahat ng mga yan. Ang pangalang ito ay nakaspell ng dalawang magkaibang paraan sa Ancient Hebrew. Ang una ay ang prefix deuteragrammaton na ya at wa. Pangalawa ay ang prefix trigrammaton na ya, ha at wa. Ang dalawang ito ay pareho lang binibigkas. Yaoahaz, Yaoahaz. At ang ibig sabihin nito ay Yao takes. Wala ring Joab or Yoab. Ang pangalang ito ay nakaspell na may prefix deuteragrammaton na ya at wa. Ang tamang pagbigkas ay Yaoab, Yaoab. At ang ibig sabihin nito ay kagaya lang ng Abyao. Yao is father. Ang pangalan ng isang mabuting hari ay mispronounced din bilang Hezekiah. Ang pangalan niya ay nakaspell ng tatlong magkaibang paraan sa Ancient Hebrew. Ang una ay ang suffix deuteragrammaton na ya at ha. Pangalawa ay ang suffix trigrammaton na ya, ha at wa. Ang dalawang ito muna ay pareho lang ang pagbigkas sa Ancient Hebrew. Chazak, Yao. Chazak, Yao. At ang ibig sabihin nito ay Yao is strong. At mayroong pangatlong pagbigkas sa pangalan ng hari, at ito ay ang pangalan niyang kagaya ng nasa pangalawang paraan, na ang kaibahan lamang ay may prefix ito na ya. Ang resulta ngayon ay ang salitang Chazak, which means strong, ay naging pandiwa na naka-future tense. Kaya naman, ang meaning ng pangalan ng hari sa lagay na ito ay Yao will be strong. At ang pagbigkas ay Yachazak Yao, Yachazak Yao. Ang pangalan na halos lahat ay na-mispronounce ito bilang Jesus, Yeshua, Yahushua, Joshua, Yahushua at marami pang iba, ay naka-spell din ng dalawang magkaibang paraan sa Ancient Hebrew. Ang unang paraan ay ang paggamit ng single letter ya na kagaya ng Yahushua-al at Yahushua-al bilang isang prefix, proto-grammaton. At ang pangalawang paraan ay ang paggamit ng prefix, trigrammaton na ya, ha at wa. Ang unang version ay hindi binibigkas na Yeshua. Ito ay binibigkas na Yao Show I, at ang ibig sabihin nito ay Yao is salvation. At ang pangalawang version ay hindi Yahushua or Joshua. Ito ay Yao Shai, at ang ibig sabihin din ay Yao is salvation. Sa dalawang pangalan na Yao Show I at Yao Shai, ang root word o ugat na salita ay ang salitang Yashai na nakaspell ng Ya, Sha at Ra. Ang last letter Ra ay isang long I vowel dahil hindi first letter ng salitang ito. Ito ay binibigkas na Yashai at ang ibig sabihin ay to save. Ang Yashai naman ay ang salitang nasa unahan ng pangalan ni Isaiah. Kaya ang pagbigkas dito ay Yashai Yao, Yashai Yao, at ang ibig sabihin ay Yao saves dahil ang verb na Yashai ay nangangahulugang to save. Ayon, ang verb na Yashai ay pwedeng maging noun na salvation at sa Hebrew, ginagawa ito sa pamamagitan ng paglalagay ng letrang wa sa gitna ng huling dalawang letra ng root word. Kapag nilagay ang wa, ang pagbigkas ay mag-iiba at magiging Yashoi. Ganito ang pagbigkas sa noun na salvation. Linawin ko lang, ang noun na salvation ay hindi pwedeng i-proper name. Ang Yashoi or Yeshua in mispronounced form ay hindi pwede maging personal name dahil ang Diyos lamang ang kaisa-isang kaligtasan natin. So kung makikita mo itong word na ito at ginagamit bilang personal na pangalan, ang pagbigkas dito ay hindi Yashoi, kundi Yao Shoi, at ang ibig sabihin nito ay Yao is salvation. Ang unang letrang Ya ay magiging proto-grammaton prefix at hindi binibigkas ang bawas na version ayon sa spelling na ito. Dapat sa tuwing may mababasa tayong fourth name, binibigkas dapat ng tama ang pangalan ng Diyos, hindi ito ginagawang nickname. Ang longer version ng Yao Shoi na siyang lumabas sa Hebrew Bible ng 2 beses ay mispronounced bilang Yahushua at Yehoshua. Ang pangalang ito ay ang prefixed trigrammaton na Ya, Ha at Wa, at ito ang mas mahabang version ng maikling form na Yao Shoi. Ang isa pang paraan para gawing personal name ang salitang Yashai ay ang pag-drop sa letter na Ya at ang paglalagay ng mga letrang Ha at Wa. So ang magiging pagbigkas dito ngayon ay hindi Hosea kundi Hoshai. Hoshai na siyang nakagawa ulit ng isang nominal sentence na He is salvation at ito na naman ang kasagutan sa tanong na Who is God? At ang pangalan nito ay ang kasagutan, He is salvation. Ang word na Ho ay ang third person masculine pronoun na He sa English. Ito ay shorter form. Mula ito sa long form na 3 letters na Ha, Wa, A na kung saan ang A ay silent kung ang subject ay lalaki.
Hoshai ang original na pangalan ng kanang kamay ni Masha, pero kalaunan, pinalitan ni Masha ang kanyang pangalan sa pamamagitan ng paglalagay ng letrang ya sa unahan ng salita. Kaya naman, napalitan ang pronoun na ho, naging trigramaton na ya, ha at wa na siyang bawas na letra ng pangalan ng Diyos. So, ang pagbigkas dito ay hindi binibigkas na Yahushai or Yahusha or Yahushua. Ito ay Yaoshai, Yaoshai. Ito rin ay nominal sentence, pero mas direkta at specific. Ang kahulugan ay Yao is salvation. Allah Shamoth Hanashim Ashar Shalach Mashalathor Ath Haratz. Wayakar Mashalahoshai, Ban-non, Yaoshai. Ito ang mga pangalan ng mga lalaking ipinadala ni Masha para magmasid sa lupain at tinawag ni Masha si Hoshai na anak ni Non na Yaoshai. Ang version na ito ng pangalan ay ang pinaka-common at nabanggit ng mahigit 200 beses sa Hebrew Bible. Kumbaga, kung papangalanan ng Yaoshai ang sanggol, automatic ito ang pinaka-spelling dahil sa pagiging common. Ang unang version na pinakita kanina ay 29 times lang nabanggit sa kung saan nahanap ito sa mga later books na ng Hebrew Bible. Pero dahil sa mga converts na gumawa ng Greek translation ng Hebrew Bible na tinatawag na LXX around 200 BCE, na siya ring naniniwala sa pamahiin na ang pangalan ng Diyos ay hindi dapat binibigkas, hinelenize nila ang parehong version ng pangalan. At binago ito at binigkas na Jesus sa Greek. Ang pangalan ng Diyos ay hindi narinig nung binigkas ito sa Greek. Ang Greek version na ito ay ang pangalan na na-anglicized into Jesus sa English na siyang kalaunan naging Jesus. Linawin ko lang ulit na ang word na Yahshua ay hindi personal name. Hindi rin ito ang pangalang ibinigay sa Messiah dahil ma-offend ang lahat ng nasa komunidad na nasasakupan nila. Wala ni isang tao sa komunidad nila ay tinawag na Yahshua dahil ang Diyos lamang nakataas-taasan ang pwedeng tawagin sa noun na salvation. So ang pangalan na Yaoshua na siyang later form or Yaoshai na most common, pareho lang ang ibig sabihin nito. Yao is salvation. So mag-recap lang tayo. Ang picture na nasa left side ay real Hebrew. Ang nasa right side ay fake Hebrew. Sorry kung ganun ang term na ginamit ko pero ito ang katotohanan. Ang ancient script na nasa left side ay hindi nag-evolve sa panibagong script na nasa right side. Ang script na nasa right side ay pinakilala ng mga ancient Assyrians sa pagsusulat ng Aramaic. Mas naghari ang Assyrian script kaysa sa Ghabarāy script dahil ang mga hintil mula sa ibang bansa na nagpa-convert sa so-called religion or mga gawain para sa Diyos ng mga ancient Yausharal ay mas familiar sa Assyrian square script. So ang mga converts na ito ay ang nagsisulat muli ng mga biblical manuscripts sa Assyrian square script naman noong papatapos na ng 2 centuries ang panahon ng Second Temple period. Nung masira ng mga Romano ang bansang Yausharal, ang mga converts ang nanguna sa pagpapatakbo ng Jewish community at gumawa ng panibagong mga tradisyon at nagpapaka-Yausharal sila at sila naman ngayon ang mga kumopya muli ng biblical manuscripts sa Gentile Assyrian square script din. At ang mga Masoretes ang nag-imbento ng mga vowel pointing system na nakod sa mga manuscripts na ito noong 9th century AD. Ang tunay na ancient Hebrew scripts ay hindi nagkaroon ng mga diacritic signs gaya ng nikod na tutulong sa mamabasa sa pagbigkas at pagbabasa, kundi consonant letters mismo ang gumaganap ng mga vowels depende sa posisyon nila sa isang salita. At ang mga vowels ng ancient Hebrew ay ang A, O, at I. Kaya naman ang pangalan ng Diyos ay Yao dahil halos lahat ng consonant sa pangalan niya ay vowels at ang letrang H ay silent kung hindi first letter ng isang salita. Nakita mo na itong picture na ito ilang beses na sa video. Malamang nagtataka ka kung ano ito, pero magsasabi muna ako ng ilang mga salita patungkol rito. Si Masha ay hindi nagbibiro nung sinulat niyang nagsasalita ng Hebrew ang Diyos, at ito ang wikang inilagay niya kay Adam. Ito ang wikang nakasurvive matapos ang Great Flood sa panahon ni Nach o Noah, at nakasurvive din ito matapos ang pangyayari sa Toren ng Babel. Ang wikang ito ay ang pinangalan sa tao na nakapag-preserve ng pure language na si Ghabarāy. Walang nauna kesa sa wikang ito, at ang mga scripts nito ay nauna pa kesa sa Egyptian hieroglyphs. Ang mga ito ay nagkamamanghang mga claims, pero ito ay ang claim na ginawa ni Masha sa Torah, maniwala ka man o hindi. Si King Chazak-Yao ay naniwala. Ang grapheme na ito ay ang picture ng royal seal niya. Ang royal seal ni Chazak-Yao ay binabasang La Chazak-Yao, Achaz Malach Yaoda, o sa Tagalog ay pagmamayari ni Chazak-Yao, anak ni Achaz na hari ng Yaoda.
Nang matuklasan ang artifact na ito, ang mga scholar ay napapakamot na lang ng kanilang ulo dahil ang haring si Ghabarāy ay gumamit ng Egyptian iconography sa kaniyang royal seal. Ang Biblia paman din ay nilalarawan siya sa Biblia bilang isa sa pinakadakilang hari. Siya ay matuwid na hari na sumunod sa lahat ng utos ng Diyos. Pero parang sinasalungat ito ng kanyang royal seal dahil nagpapakita ito ng isang sun disk na may pakpak na may 6 rays shining out at ito ay nasa gitna ng kaliwat kanang Ankh na siyang isang simbolo ng mga Egyptian para sa buhay. Ang may pakpak na sun disk ay isang kilalang simbolo para sa Egyptian sun god. So ano nangyayari dito? Ang sagot ay simple lang. Ang mga ancient Hebrews ay naniniwala na ang kanilang wika at script ay may banal na kasaysayan at walang pinagmulan. Ang mga hieroglyph ng Egyptian ay dumating lamang kalaunan at ang mga gumawa ng glyphs ay bumase lamang sa ancient Hebrew scripts para sa at least 22 ng kanilang sariling mga hieroglyphic symbols. Binago lamang din nila ang design ng Hebrew letters. Hindi ito ang Egyptian sun god sa royal seal ni King Ghabarāy dahil kung ito ay sun god nga, labag ito sa mga kautusan ng Diyos. Kaya naman, maaari lamang itong maging isang simbolo ni Ghabarāy mismo. Ang hinirang na hari ng Diyos ay higit na nakakaangat kesa sa lahat ng iba pang mga hari sa ibang bansa. Ang mga Egyptians ay malamang tumingin sa royal seal ni Ghabarāy at naisip nilang ang hari ay sumasamba sa kanilang most high sun god. Ngunit ang katotohanan ay makakasakit sa kanila. Si Ghabarāy mismo ang umangkin sa katayuan ng kanilang Diyos. Gumamit si Ghabarāy ng hieroglyphs dahil inspirasyon lang naman ito mula sa Hebrew. Tandaan lamang natin na ang mga simbolo at mga geometric shapes ay walang likas na kahulugan. Nagkakaroon lamang sila ng kahulugan kung ano ang gusto mong isipin. Ngunit ang kahulugan sa isang kultura ay maaaring magkaroon ng isang ganap na magkaibang kahulugan sa ibang kultura. Kaya naman, kung ang may pakpak na sun disk ay naimbento ng mga Egyptians para maging simbolo ng sun god, sa Hebrew Kingdom of Yahuda naman, ang simbolong ito ay simbolo ng King Ghabarāy. Ang dalawang sign naman ng Egyptian Ankh sa tabi ng sun disk ay nangangahulugang mabuhay ng matagal ang haring Ghabarāy. Ang haring ito ay hindi yumuko sa sino mang tao at hindi rin yumuko sa iba't ibang mga Diyos-Diyosan. Naglingkod lamang siya sa totoong buhay at walang hanggang Diyos na ang pangalan ay Yahweh. Ang lahat ng mga hari sa mundo at ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay nasa ilalim lamang ni Ghabarāy sapagkat siya ang hinirang ng Diyos. Ngayon, ito na yung nabanggit ko nung part 2 patungkol sa Genesis 15 verse 7 at Genesis 28 verse 13. Bagaman hindi tayo makapag-rely sa Septuagint dahil sa mga pangalan na Hellenized at hindi na tama ang pagbigkas sa Hebrew names, ang mga mensahe rito ay magkakatulong dahil translated naman ito mula sa Hebrew manuscripts na nauna pa kaysa sa Masoretic Hebrew text na 6th century AD lamang na isulat. Ang 1st century Hebrew na ginamit ng historian na si Josephus ay ang mas matandang Hebrew manuscript nung isinulat niya ang Antiquities of the Jews at Wars of the Jews. At ang dalawang librong ito ay parehong mahalaga. Sa Genesis 15 verse 7 na nasa Masoretic Hebrew text ay nakalagay ang passage kung saan nagpakilala ang Diyos kay Abram sa pangalan niya. Kinontra nito ang Exodus 6 verse 2 to 3 kung saan sinabi ng Diyos na hindi siya nagpakilala bilang Yahweh kay Abram, Yahutzachak at Yahurakab. Ang problemang ito ay wala sa Septuagint dahil ang Hebrew manuscript na pinagbasihan ng Septuagint ay wala ang pangalan ng Diyos bilang parte ng pagpapakilala kay Abram, kundi nagpakilala ang Diyos sa pamamagitan ng title niya. Sa Greek ito ay Ho Theos or sa English The God. Sa Hebrew ito ay Ha-Alaim. Wayamar aleo, ane Ha-Alaim ashar hot sa thecha maor chashadim, lathat lakaatha arat sa zaat larashat ha. So ang Masoretic Hebrew text ay kailangan makorek ng mas matandang Hebrew manuscript na siya rin ginamit sa pag-translate ng Septuagint. Sinabi ng Diyos kay Abram na siya ay The God o siya ang Diyos, Ha-Alaim, na naglabas sa kanya sa Mesopotamia at para ibigay ang lupain ng Canaan. Pero hindi niya binanggit ang sarili niyang pangalan habang nakikipag-usap siya. Ang Masoretic Hebrew text ay may passage sa Genesis 28:13 kung saan nagpakilala siya kay Yahurakab sa tamang pangalan. Kinontra nito ang Exodus 6 verse 2 to 3. Pero ang problemang ito ay wala sa Septuagint dahil ang Hebrew manuscript na pinagbasihan ng Septuagint ay wala ring pangalan ng Diyos bilang parte ng pagpapakilala niya kay Yahurakab, kundi nagpakilala ang Diyos sa pamamagitan ng title niya na Lord God. Sa Greek ito ay Kurios o Theos.
Ang parehong ekspresyon na ito sa Septuagint ay nahanap sa Psalms 86 verse 15 na kung saan sa Hebrew ito ay Adonai Al. Isa pang pagkakamali sa Masoretic Hebrew text na wala naman sa mas matandang Hebrew manuscripts na ginamit sa pag-translate ng Septuagint at kailangang maitama ito. Wahana, yaon at sab galeo, wa yaamar, ane Adonai ala e Abram, abecha, wa ala e Utsachak. Tingnan mo maigi kung papaanong ang word na Lord ay binibigkas na Adon sa Tiberian Hebrew. Ito ay ang Canaanite dialect. Walang O vowel sa word na to sa Hebrew. Binibigkas lamang itong Adonai. Pero ang Tiberian Hebrew ay preserve pa ang Canaanite dialect sa pamamagitan ng paglalagay ng dot sa top left side ng letrang dalet. So kung ganon, magiging tanda talaga ito na dapat i-pronounce ang word ng may O vowel kahit wala namang letrang Vav o Wa sa ancient Hebrew. Ang Adon at Adonai ay Canaanite pronunciation. Ang tamang pagbigkas sa Hebrew ay Adonai. Won't you take me home? Give me with you right. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Si Pharaoh Amenhotep III ay ang Pharaoh ng Egyptian New Kingdom. 133 years na ang nakalipas matapos ilid ni Masha ang paglabas sa Egypt ng mga Yausharalay sa Exodus. Anong kinalaman nito sa discussion? Si Amenhotep III ay nagkomisyon ng inscription sa isa sa kanyang mga templo sa Sodom region. Sa monumentong ito, ang pangalan ng Diyos ay nakarecord sa hieroglyphic text. Sa madaling salita, may inscription si Amenhotep III hindi pa ganon katagal mula nung binanggit ng Diyos ang pagbigkas ng kanyang pangalan kay Masha. Sa madaling salita, may inscription na si Amenhotep III hindi pa ganon katagal mula nung binanggit ng Diyos ang pagbigkas ng kanyang pangalan kay Masha. Sa panahong ito, ang ilan sa mga ikalawang henerasyon ng mga Hebrews na umalis ng Egypt ay nabubuhay pa rin. Ibig sabihin, ang inscription ni Amenhotep III ay ang saksi kung papaanong ang mga ikalawang henerasyon ng mga Hebrews ay binibigkas ang pangalan ng Diyos. Bago ko simulan ng lahat, mag-quote lang ako ng nabanggit sa libro ni James E. Hodge na nabanggit sa part 1. Ito ang page 5 ng kanyang libro. End quote. Sa bagong kaharian, ang mga Semitic at ng iba pang mga banyagang salita at pangalan ay regular nang isinusulat sa espesyal na sistema ng pagsusulat na kilala bilang group writing na kung saan gumagamit ng maliliit na bilang ng grupo ng mga tanda sa mga kombinasyon na hindi naman formal na ginagamit sa mga native na mga salita. Ang larawan sa kaliwa ay ang piraso ng toponym list ni Amenhotep III. Ito ang listahan ng mga lugar at tao na nasa labas ng Egypt na siyang kiniklaim ng mga pharaohs na nasasakupan nila. Sa larawan ding iyon, makikita mo ang isang malatupang buhok at mabalbas na lalaki na ang dalawang braso ay nakatali sa likod nito sa bandang taas ng siko nito. Ang sinisimbolo nito ay ang pagiging bihag. Sa ibaba naman ng baywang ng lalaking ito ay ang name ring na may hieroglyphic text sa loob nito. Dito kinikilala ang lalaki at kung saan ito nagmula. Maliban na lamang sa bandang ibaba sa kaliwa na nabasag, ang name ring mismo ay na-preserve pa. Ang inscription na ito ay nahanap sa modernong panahon mula pa noong 1813 at noong 1947 lamang nung napagtanto ng scholar na si Bernard Gerdeseloff na ang tekstong ito ay may pangalan ng Diyos. Ito ay isang transliteration o pagsasaling letra ng Tetragrammaton. Ang unang glyph sa bandang itaas ay ang biliteral sign na Ta, nakaklasifyd bilang N16 sa ayon sa libro ni Alex Gardner na pinamagatang Egyptian Grammar. Ang N16 ay isang glyph ng lupa. Ang ibig sabihin ng glyph na ito ay lupain o bansa. Ang ikalawang glyph sa ilalim ng Ta sign ay ang biliteral sign na Sha. Ito ay nakaklasify bilang M8. Isa itong glyph ng pool of lotus flowers. Ang ikatlo at ikaapat na glyph ay binubuo ng isang grupo. Ang ikatlong glyph ay ang sedge plant na siyang biliteral sign Su na nakaklasify bilang M23. Ang sunod na glyph ay ang quail chick glyph na nakaklasify bilang G43. Ang quail chick glyph ay normally consonant W pero ginamit bilang U vowel sa group writing na to. Ang pagbigkas sa apat na glyph na to ay Ta Shasu. Ta Shasu, land of the Shasu, lupain ng mga Shasu. Pero wala namang mga taong Shasu.
Ang Shasu ay ang Egyptian word lamang for nomads. Ang mga nomads ay grupo ng mga taong walang permanenteng tirahan. Ang mga Yaosharalee noon ay mga nomads bago pa nila makuha ang pangakong lupain. Kaya naman, ang hieroglyphic text na ito ay dinidescribe lamang ng mga taong nomad na naninirahan sa Kinaan katabi ng Egypt. Ang sunod na salita ay ang pangalan ng banyagang Diyos, hindi sinasamba sa Egypt. Ang double reed glyph na ito ay nakaklasify bilang M17 at ito ay ang Y consonant. At ang shelter glyph naman ay nakaklasify bilang O4 at ito ang unilateral sign H. Ang group na ito ay binibigkas na Yah. Ang H ay ang nagsara ng syllable at H sound kapag wala ng kasunod na syllable. Ang sunod na group ay ang panghuling syllable. Ito ay ang lasso glyph, classified as O4, at ang quail chick glyph, classified as G43. Ang glyphs na ito ay naisulat para magpahiwatig ng isang diphthong na binibigkas na parang long vowel. Meron lamang iisang vowel na possible para sa group na ito at iyon ay ang long O vowel. Ang lasso glyph ay ang glyph na ginagamit ng mga Egyptians para isulat ang mga banyagang pangalan gaya ng Ptolemy and Cleopatra sa mga hieroglyphic text. Itong lasso glyph ay normally W sa umpisa ng mga Semitic words, pero ito ay isang O vowel kung nasa gitnang posisyon. Kung ang pangalang ito ay binibigkas na Ya-U, edi dapat wala na ang lasso glyph at iniwanan na lamang ang quail chick glyph. Kaya naman ang pagbigkas talaga dito ay Ya-O. Pero may ilang nagsasabi na itong inscription na to ay walang pangalan ng Diyos at hindi daw mula sa Tetragrammaton. Ngunit pinabulaanan sila ng napakaraming scholarly sources na ito na nagsasabing ang Solid Temple inscription ay may pangalan ng Diyos. Sinasabi rito na ang Solid Temple inscription ay malinaw na mula sa Tetragrammaton. Karagdagan lamang na impormasyon patungkol sa mga nabanggit kanina, ang impormasyong ito ay binibigkas na Ya-O mula pa noong 2017. Ito ay dahil sa ang pagkakaalam ng mga scholars na ang last glyph ay G43 na quail chick glyph. Pero ito pala ay isang error. Ito ay nabago noong 2019 na kung saan ang Egyptologist na si Titus Kennedy ay pumunta ng Solid Temple para picturean ang hieroglyphic text na ito. Sa kuha niya ay kitang-kita na ito pala ay hindi quail chick glyph kundi isang falcon glyph classified as G1. Ibang-iba pala ang hitsura kumpara sa bandang itaas na glyph, so maraming nagbago grammatically. Ang group na V4 at G1, lasso glyph at falcon glyph ay mahigit sa isang tunog. Ito ay consonantal W o di kaya ay O vowel. Ang group ng dalawang glyph na ito ay W sa unahang posisyon ng mga Northwest Semitic words. Ito naman ay W or O kung nasa gitnang posisyon ng mga Northwest Semitic words. Ngunit ito ay O vowel lamang kung nasa hulihan ng posisyon. Kaya naman ang pangalan ng Diyos ay walang kaduda-duda, binibigkas na Ya-O. Ang buong teksto ay binabasang Ta-Shasu Ya-O, Land of the Nomads of Ya-O. Ang inscription na ito sa Solid Temple ay nakapet siya sa kilala bilang panahon ng Canaanite vowel shift na kung saan ang mga northwest branch ng Semitic languages ay naka-experience ng pagbabago sa mga tunog na siyang nag-introduce sa kanila ng long O vowel. Ang pagbabagong ito ay attested na sa mga records mula pa noong Amarna period na isang panahon kung saan nabuhay si Amenhotep III. Pero para naman sa Ghabarāy, ang wikang ito ng mga Yausharal ni Abram at ni Adam ay hindi nagbago ang tunog. Ito ay meron ng talagang long O vowel simulat sa pool. Pero kung may gustong makipagdebate tungkol rito, hindi pa rin ito mababago ang katotohanan. Ang pagbigkas sa inscription ng Solid Temple ay attested bilang may O vowel sa pangalan ng Diyos na na-discuss ko na. Iyon ay dahil sa ang pangalang Ya-O ang talagang narinig ng mga Egyptians noong ang mga ancient Yausharal ay binibigkas ang pangalan ng kanilang Diyos. Iyon ang narinig ng mga Egyptians, kaya ganon na lamang ang pagkakasulat. Walang land determinative sa pangalang ito. Wala ring neter or god sign, kaya ang ibig sabihin, hindi ito ang sinasamba ng mga Egyptians. Ang mga Egyptians ay tumatanggap ng lahat ng Diyos mula sa ibang bansa. Lahat-lahat maliban na lamang sa Diyos na ang pangalan ay Ya-O. Wayadayo matsrem, ane Ya-O. Banatase as yade gal matsrem, wahotsase as bane Yaosharal. Masohang. At ang mga taga-Ehipto ay malalaman na ako si Ya-O,
kapag iniunat ko na ang aking kamay sa Matzrem, at kapag inialis ko na ang mga anak ni Yaosharal mula sa kanila. Ngayon, para sa mga nagsasabing hindi importante ang pangalan ng Diyos o kung papaano ito bigkasin, basahin natin ang aklat ni Yaoal aka Joel, chapter 2 verse 32. Ang pangalan ng propetang ito ay Yaoal, hindi Joel, at ang ibig sabihin nito ay Yao is God. Wahey khal ashar yakar basham Yao yamalat, khibahar tseyon, wabayaro shalam, thae paleta ka ashar amar Yao, wabasharedem ashar Yao kar. At mangyayari na ang sino man tumawag sa pangalan ni Yao ay maliligtas, sapagkat sa bundok ng Tseyon at sa Jerusalem ay magiging kaligtasan, gaya ng sinabi ni Yao at sa mga nalalabing tinawag ni Yao. Kung hindi mahalaga ang pangalan ng Diyos, malaking problema yan at ang propesiyang ito ay kasinungalingan lamang. Dahil ayon sa propeta, ang pagtawag sa pangalan ng Diyos na Yao ay ang kaligtasan. Ang kaligtasang tinutukoy sa Thora at mga kasulatan ay ang kaligtasan mula sa mga panganib mula sa kaaway o kung ano pa mang kaligtasan dito sa lupa lamang. Hindi kaligtasan ng kaluluwa sa hinaharap. Hindi maliligtas ang kaluluwa sa pagtawag lamang sa pangalan ni Yao dahil ang pagmamahal sa kanya at ang pagsunod sa Thora ang makakapagligtas ng kaluluwa. Kaya naman ang kaligtasang tinutukoy rito at sa buong kasulatan ay ang kaligtasan lamang mula sa kaaway. Mabalik lang tayo. Ang sinasabi ng tekstong ito ay ang mga araw ay dumarating na ang mga pinili ng Diyos ay magsisimula ng tawagin siya sa tamang pangalan sa bundok ng Tseyon at Jerusalem, mispronounced as Zion and Jerusalem, ay magiging kaligtasan, gaya ng sinabi ni Yao at sa mga nalalabing tinawag ni Yao. Ang mga nalalabi o remnant ay ang mga piniling tao ni Yao mula mismo sa piniling bayan niya. Kumbaga, sa ilang daang milyong tao ng piniling bayan niya, sa ilang mga remnant lamang siya interesado. Pwede nitong sabihin na ang propeta ay hindi nagsisinungaling, binabanggit ko lang ng mali ang pangalan niya. Ang pangalan ba ay binabanggit mo ng Jesus, binabanggit mo ng Yahweh o Yahu, Yawa, Yahawa, Ahaya, Yahowa, Jehovah, Yahweh. Pero hindi umaayon sa mga tao nakarinig mismo mula sa mga Hebrews na ang pangalan ng Diyos ay Yao. Natakot pa sila. Ang mga Egyptians nga ay tumatanggap ng mga Diyos mula sa iba't ibang bansa, lahat-lahat, pero wala silang pake at di nila tinatanggap ang Diyos na ang pangalan ay Yao. Hindi aksidente iyon. Lahat ng Diyos ay sinasamba nila, pero si Yao ay hindi. Yun ay dahil si Masha ay tumawag sa pangalang iyon dahil sa pagtanggi na palayain ng mga Yaosharal. Ang pangalang Yao ay kinatatakutan sa Egypt, at si Amenhotep III at ang mga native Egyptians alam nila kung papaano banggitin ang pangalan ng tunay na Diyos. Ang mga tao ay natuto sa mga pangyayari sa buhay sa mahirap na paraan na si Yao ay hindi basta-basta Diyos na magiging kabiruan mo. Ang mga taong iyon, ang mga Egyptians, ay iniwanan lang tayo ng tape recording kung papaano ang tunog ng pangalan ng Diyos at kung papaano ito bigkasin. Iyon ang pruwebang iliwan ng Diyos para sa kanyang sarili sa Egyptian record. Maging sa mga Egyptian inscriptions nga mismo ay tinuro sa iyo kung papaano ang pagbigkas ng pangalan niya. Tanungin mo si Amenhotep III kung sino si Yahweh, sino si Yahweh, sino si Yahuweh, Yahweh, Jehovah, wala siyang alam kung ano sinasabi mo. Pero tanungin mo kung sino si Yao, magkakaroon ng katahimikan. Walang templo sa Egypt para sa Diyos na to, hindi kagaya ng sa mga banyagang Diyos. Hindi pinapantay ang Diyos na to sa iba't ibang mga Diyos. Walang pag-uusap patungkol sa Diyos na to sa mga relihiyosong teksto ng mga Egyptians, wala kundi isang claim lamang na ginawa ni Amenhotep III na siya raw ang namumuna sa lupain ng Kinaan ng piniling bayan ni Yao ay parang mga bihag lamang ngunit wala na siyang iba pang magawa. Ang royal successor niya at ang anak niya si Amenhotep IV or Akhenaten nung pinalitan niya ang sarili niyang pangalan ay takot na takot sa Diyos na si Yao. Kaya noong paulit-ulit siyang pinilit ng mga Canaanites na tulungan sila magpadala ng mga hukbo dahil nilulupig na sila ng mga Yaosharal, hindi niya pinansin ang mga pagmamakaawa nila at hinayaan na lamang sila. Pasensya na, di ako makatulong, good luck na lang pero bahala na kayo sa sarili ninyo. Di ako pupunta sa ilalim ng Red Sea. Dahil ang muling paraon na kumalaban sa mga Yaosharal ay nasa ilalim pa rin ng Red Sea. Ito ang katotohanan patungkol sa kasaysayan ng mga Yaosharal. Ito ang ayaw ipaalam sa inyo ng mga European scholars na ito. Ito ang katotohanan pinag-uusapan nila ng pampribado lamang para malaman kung masisira ba nila ang katotohanan. At ituturo sa inyo kasinungalingan para di ninyo malaman ang katotohanan. Hindi ko ginawa ang pangalang Yao. Pwede mong basahin ng sulat ng Greek historian na si Diodorus of Sicily na isa sa magigiting na historian ng panahon nila. Sinabihan siya mismo ng mga Hebrews noong 1st century BCE na ang pangalan ng Diyos ng mga Hebrews ay binibigkas na Yao.
eksaktong umaayon sa Egyptian record, Assyrian record at sa iba pang mga sources. Pero ang mga modernong scholars na to ay nagtuturo pa rin ng kasinungalingan para magmukha kayong mga make-believe cat na naniniwala sa Yahweh, Jehovah, Ahaya, Yahweh. Ang pangalan ng tagapaglikha, pangalan ng Diyos ay Yao. Noon at palagi naman at magiging ganito palagi. Ngayon basahin natin ang Zachar Yao, mispronounced bilang Ghabarāy, chapter 14 verse 9. وهي ياو لملاخ غالخال الرأس بيوم هاو يا إيه ياو أخاد وشمو أخاد. At ito'y mangyayari na si Yao ay magiging hari sa buong lupa. Sa araw na iyon ay magkakaroon na lamang ng iisang Yao at ang pangalan niya ay isa. May ilan siguro nagtataka sa inyo kung bakit ganito ang nakalagay sa propesiya na ang pangalan niya ay magiging isa na lamang. Isa lang ba ito ngayon? Hindi. Mapapabilang ka ng mahigit 20 na magkakaibang paraan ang pagbigkas na gagawin ng mga tao at alam ng propeta iyon. Ngayon naman sa Tsapan Yao, mispronounced sa Zephaniah chapter 3 verse 9. Khiaz apach al-ghamem shapa barura, lakar khalam basham Yao, lagabado shakam akhad. Sapagkat aking ang ibabalik sa mga tao ang dalisay na wika, na ang lahat ay makatawag sa pangalan ni Yao, upang paglingkuran siya ng may pagkakaisa. Shapa barura, the pure language, dalisay na wika. Meron lamang iisang pure language at iyon ang ginagamit kong banal na wika sa pagbabasa ng mga tekstong ito na tinatawag ng Ghabarāy sa buong video na to. Hindi ito isang buhay na wika ngayon dahil isa sa mga sumpa ng mga Yaosharal sa paglabag ng Torah ng Diyos ay malilimutan nila ang wika nila at magsasalita ng wika ng mga hintil. Kinuha niya ang banal na wika at ang banal niyang pangalan mula sa bibig ng mga Yaosharal bilang parusa. Pero sa araw na maghahari na siya sa mundo, pinangako niyang ibabalik niya ang dalisay na wika sa piniling bayan niya na nagkalat sa ilog Ethiopia, siyang naikarga sa mga barko patungong New Worlds o Americas bilang mga alipin ng transatlantic slave trade. Ito ang pangyayaring magaganap sa New Age at ang pagbabalik ng Mashiach, Messiah. Yao Shai ban Yao Sap. Ang pagbabalik ng pangalan ng Diyos ay mag-uumpisa dapat sa malayong silangan ayon sa Chazon, Revelation chapter 7 verse 23. Ang tatak ng Diyos na nakasulat sa mga noo ng 144,000 na mga piniling tao ng Yaosharal ay hindi tattoo. Ito ay ang tunay na pangalan ng Diyos sa isip at puso. Ito ang pagmamalaking ipakalat at gamitin ng tamang pangalan ng Diyos para isigaw ito at ikanta ito hanggang sa malunod ang ibang mga tunog at ito lamang ang kaisa-isang tunog na maririnig sa buong mundo. At ang araw na yon ay nagsimula na. Ang serya ng mga video na to ay pagsama-sama sa malayang silangan at ginawa para mismo talaga sa mga tribo ng Yaosharal na ikinarga sa mga barkong pangalipin at ibinunta sa kanlurang bahagi ng mundo o modernong Ehipto ayon sa propesiya ni Masha. Para sa tribo ni Raubat, para sa tribo ni Shamayon, para sa tribo ni Lowe, para sa tribo ni Yauda, para sa tribo ni Dan, para sa tribo ni Naphtali, para sa tribo ni Gad, para sa tribo ni Asher, para sa tribo ni Yashishar, para sa tribo ni Zabalon, para sa tribo ni Apari, para sa tribo ni Manasha, para sa tribo ni Benjamin. Pero ginawan ko ng Tagalog na version para sa mga Pilipino din na malaman ang lahat ng mga bagay-bagay. Baruch Yao ala Yaosharal, magulam o kadagulam, aman wa aman.